Sa halip na manahimik at hayaan dumaloy ang investigasyon ng Senado at Kongreso, pinili ng magamang Rodrigo at Sara Duterte na suportahan ang most wanted ng FBI na si Pastor Apollo Kiboloy sa pamamagitan ng pagdalo sa prayer rally kuno para sa pastor. Si Digong hayaan na natin dahil tila may tama na sa pag-iisip marahil sa epekto ng fentanyl. Pero itong si Sara, sayang. Bakit niya sinusuportahan si Quiboloy na may kasong child trafficking at rape? Ito ba ang klase ng gobyerno ni Sara kung magiging pangulo siya sa 2028? Sara administration na ipagtatanggol ang mga rapist, child molester at human trafficker. So hi mga kabs, Sana sa mabuting kalagayan at malulusong ipangangatawaan PJTV nga po pala ito, kung di ka pa nakasubscribe, nakafollow sa akin YouTube channel na PJReacts and PJTV, papallow naman po at sa aking TikTok account na PJTV and Facebook page na PJTV, maraming salamat sa support ha eto na po, topic na po tayo agad-agad eh patungkol po ito sa iniwan speech o iniwan mensahe ng ating VP Sarah Duterte Carpio na kung saan mas pinili niyang ipagtanggol ha ipagtanggol ang inaakusahan na um what do you call this a uh, rape victim ba uh, mga mga minoles siya di umano at mayroon mga scam na ginawa at wanted pa ng FBI na si Pastor Kiboloy. Eto, dito nyo makikita kung anong klaseng tao ang mga politikong ito? Sino ang tutulungan? Yung mga biktimang humihingi ng saklolo o yung nagpapanggap na biktima na gusto rin humingi ng saklolo at kunin yung mga pabor na kailangan niyang kunin sa mga politikong ito? Kung nagigets niyo ako, comment down below. Kung baga, eto na, naniningil na si Pastor <laughs> sa mga natulungan sa politika, natulungan din siya ha? na maka, makatakas sa issue na ito na kung saan eh, kahit ang FBI ng United States ay eh, talagang FBI most wanted na si Pacquiao. Opo, tamang yun narinig. Kaya ewan ko kung ano mangyayari dito sa mga pinagagawa ng mga tao ito nagsusuporta kay Kibuloy. Ay, naku, nakatakot no? Kinampiyan si Kibuloy. May mga parali pa kagabi, ha? si dating Pangulong Duterte, di mo na naman maintindihan. Iba na naman ang ihip ng hangin. ha? <laughs> ah, tapos ito na nga, nag-announce na rin nga si VP. Ay nako, ano ang nangyayari sa pamilyang Duterte? Ba't kayo pumanig? Ha? Ah, alam ko close kayo ni Kibuloy, ha? Ah, former president, pero hanggang dito, ipaglalaban nyo kahit malina? hanggang sa dulo kahit mali ng kinagawa yun ng iyong kaibigan pala nga po protektahan mo ha uh, former president Duterte nakakaano po nakadismaya dahil talagang inidulo po kayo ng karamihan sa inyong termino bilibang lahat kaso dito pinagtanggol mo ang meron accusations na pagmumulis siya scamming at kung ano-ano pa ha pinagtanggol nyo mag-ama. Ito ba ang gusto nyo maging presidente kung tumakbo man si VP Sara sa pagka ng 2028? Ganito ba ang gusto nyo presidente yung ipagtatanggol ang makapangyarihan? Paano naman ang mga biktima walang kapangyarihan? di ba? Diba? Comment down below ano mga sabi nyo dito. Ang pinagtatanggol nila ay isang taong mapera, may impluensya paano naman yung mga taong biktima na walang impluensya, walang pera? Isipin yung mabuti. Kanino ba talaga kayo kumakampi? Kay Kiboloy? Kay Duterte? O sa mga biktima? Yun lang po. Yun lang po. Nakadismaya.